Good morning, guys! Morning pa ba? Yep, morning pa. Wala pang 12. Pupunta kami kay Kat. Baby shower niya. Meron siyang mga pag-games. Hindi ko alam kung ano yung games niya. Hindi niya sinabi kahapon. We went to their house kahapon din para tulungan siya mag-prepare. So yeah, alas 3 mag-start yung baby shower niya, but we will go as soon as tapos na yung mga ganap ko dito sa bahay. I will need to film after I put my makeup on. And some of you guys asked me kung ano yung eyebrow pencil na gamit ko. It's still the Benefit Goof Proof Eyebrow Pencil. Yung shade number 4. Yung sa foundation ko pala yung gamit ko yung Estee Lauder na sample. Hanggang ngayon guys, hindi pa rin ubos yung sample. Napaka-generous ng sample niya. Hindi ko kasi kailangan gumamit ng marami. Kaya yung sample na binigay sa akin ng babae doon, hanggang ngayon meron pa rin. Siguro may mga 3 gamitan pa yon. So meron na tayong bagong baby. Excited na ako para kay Kat, as in sobra. Hala, I need my wallet, babe. We'll go to Priceline, right? Punta kami ng Kohl's and then Priceline kasi bibili ako ng purple shampoo. Nakita kami ni Ann kahapon, diba? And sabi niya, bumili ka ng purple na shampoo kasi maganda yun para sa buhok mo, para daw hindi siya basta nakalimutan ko yung sinabi ni Ann. And someone commented then on the vlog ba yun? Haul. Someone commented on the haul. And sabi niya, purple shampoo din. So yeah. Hala, uy. Naka-medyas na ako. Pero magchichinelas ako. Wait. Tanggalin ko lang yung aking medyas. Mamaya na ako magsasapatos. So, punta lang kami ng Kohl's. Kasi pagkatapos ng baby shower, wala na. Close na yung Kohl's. We're back home! Hindi ako nag-vlog kasi I was eating my muffin. Tapos, sobrang bilis lang namin. I got the purple shampoo. Hala, babe! Mahuhulog yung ating spinach vibe. So, let me do a haul! It's been a long time since I did a grocery haul. Let me do it. Pakita ko muna sa inyo yung binili ko sa Priceline. This one. Ito yung pinakita sa akin ni Ann. She took a picture and sent it to me. Yeah. $6.99 down to $5.99 na lang. Sunshine Blonde with argan oil. Tone correcting conditioner. Hala, conditioner, babe! It's alright. Shampoo sana yung bibilin ko eh. Conditioner yung nabili. So we got 2% para sa together with my coffee. And then we got this kapag nagluto ako ng egg. Wala kasi kaming spatula. So, yan. $3 lang yun. We got avocado and cucumber para sa salad na wraps. Tomatoes para sa wraps at saka sa egg na may bacon. Potatoes para sa baked potatoes. We're thinking of something easy kasi 7 yung out ko this week. And then bananas, 3 lang. Sour cream para sa wraps at saka sa aming full yung battery ko. Baked potatoes. And then chicken drumsticks, chicken breast fillet, and then chicken wings para sa, I think mag-adobo ako one night pag may time. And spinach. Tapos si Dan bumili ng 2 6-pack na beer. So he got Estrella, and then the Carlsberg. Ito. So yan. Okay, yun na lahat. Ligpitin lang namin to and then pupunta na kami kay Kat. Dadalhin mo, you will bring the beer to Kat? Both? Or just 1 pack? 1. Okay. Okay, alis na kami. Punta kami kay Kat. Ito yung gift ko para kay Veronica Rose. I'm not sure. No, she will not open it today. She might. She might? Yeah. You have the key bag? Yeah. Look. Wait. Let me unplug all these. No, I am. You are? Hello. My outfit, it's cold. I'm wearing this top that I hauled earlier. This is from Rose Gal and pa-turtleneck siya. And then my leggings is from Kmart. And then shoes, canvas. My bag is from Zafo. Yes, that's it. Let's go. It's so cold. We're here. Mia. Hi! Ito yung ginawa ni Neil. 10? Yeah. Neil made that. Ang cute ng mga butterfly.
Look at this, popcorn. Ang weird ng weather. Oo, it's looking good naman. Ako kanina, nagpapunta ko dito. Ay, Mia, ang ganda. So, ikaw nagdala nito mga balloons? Or dito may nano? Ah, okay. Long cute. Saan ba? Hmm? Nagdalawang ako. Hi! Oh, nandun yung camera ko eh. Kunin ko. Vlog kita. Gagawin to ni Mia. So, gagawa siya ng tower. Ay, nandito si Chona. Hello. Sabi ko, Nilaglag yung balloon. Sa vlog ko, guys, follow niyo siya sa channel niya. Nahiya na naman siya. Hindi siya nakapagluto. Sige na, ilalagay ko yung link mo below. Lalagay ko. Uy. I'll send you the link. Yeah? Sige, please. Dito si Holly. Oh, natutulog. Ang cute-cute. Inalagaan niya si Holly for me. Ay, oh. Di ba? Kapag mga bata, wala. Wala. Yun yung kahinaan ko. Tsaka, ang cute kasi ng anak mo. Drama na to. Ang cute kasi ng anak niya. Hindi umiiyak. Kung anak niyo yung anak ni ano, Ng anak mo. yung kung anak niyo, ang anak niya, di kayo mahihirapan. Kasi hindi umiiyak yung baby. Of course, umiiyak. Pero hindi like, kunting kibot lang. Yeah. Basic. Sumasama kahit kinino. Oo, yun yung gusto ko. Kasi kinarga ko siya kahapon, wala. Hindi umiyak. Gusto niyang umiyak, paiyakin, pero hindi rin. Oo, hindi siya pinapaiyak ko nagsaksi. kahapon. Hindi umiyak. Umiyak siya niya nung natumba. Tapos yung mukha niya, ganun, kawawa. Inihon kasi ni Kat. Nakaupo siya. Tapos parang pag gano'n na siya, hindi na siya nakabalance. Pinapalo niya si Kat. Umalis si Kat. Toink. Gumano ng mukha. Kawawa mo yung baby, eh. Hulo, ang cute. Bitawan mo muna. Ayun. Tingnan niyo, lumilipad. May ganyan kayo. Nice. Flying. Let's do the other one. Manananggal to. In the vlog. Smile. Oops. Smile. Don't cry. Uh-oh, it doesn't like being filmed. No, no, no. You're right. She's so cute. We have showtime here. But it's not on. Is it Uncle Danny? Is it Uncle Danny? Uncle Danny boy? Saw down Tingnan yung dalawa. Yeah, What's up? I bring my saw down tomorrow night and we'll cut those trees down. Yes, I did. Nice day tomorrow. Looks nice. Hello. Hello. 12-day payday there. Oh, she likes you. Look at We her. had about 3 weeks So over cute, there. baby. 5 weeks, and I just walked upstairs. I like it when she stare at you. Have a rest. And just like, who is this man? And said, how would you like? Hello. I said, Who is that? "Where did you go?" Who is that? And one with the lake present. Hello. I'm taking over the vlog dahil busy ang Inday. Inday. Baka maano ko na naman itong burger na maliit. Why did they put it in the oven? Alam mo yan, tingnan mo to, parang iba yung itsura niya. So, Sprinkle pinaisip. siya. At, ayan, multitasking tayo. Bit ko ang bebe. Ano siya, nasa spin, no? Oo nga eh. Wala siyang topper. Hindi, yung sa harap lang. Ah, Walang topper lahat. Okay. More. Oh, sige, ikaw. Ah, nagpa-vlog na siya, ah. Nagsasalita yan kanina. Meron na yung... Buti nga hindi natatakot ng mukha eh. Oo nga eh. Hello. Tignan mo tayo. may hinahanap. Sino yung hinahanap? Ang cute ng mga topper. Dan, Holly's looking at you. Ganda. Merong isa na extra. Ano? Ang pagbabalik. Uy, tignan nyo naman. Asan na yung camera mo? Look at her. Ang sexy naman ng ating buntit. Parang hindi siya buntis. Oh, ito din, may isa pa tayong buntit. Ang mga buntis, hindi Na yung baby shower niya, hindi ko day off. lang yan ng ano. Yung baby shower niya, hindi ko day off. Tingnan mo, hindi. Hospital pa ako. Oh, nagsabi sa buhok mo. Huy, yung buhok mo sa heart.
Dahil siya sila. Ay, ililipat na naman yung mga gift? Uy, alam mo, may fans club na akong isa dyan sa vlog mo. Ha? Sabi niya na mag-subscribe daw siya sa akin. So, umayos kayo, huwag mo gagawin muna. Pero yun, sabi niya, Dito na si Madam. Umiyak si Holly kanino. Kasi umuto kasi yung balloon. Kawawa naman si Holly. Sarap ng pagkain. Ay, si Lyra! Hi! Hello, guys! Mahihain. Mahihain siya. Nag-hi ka na sa vlog ko, diba? Or nahihiya ka? Nahihiya ka? Hi, guys! saan ako titingin tayo? Dito. Ay, dito. Hi, guys. Char! Char, magcha-channel na to. Pupunta ako sa baby shower niya. Kala ko Wednesday, Sabado pala. Sabado yun? Ang lungkot ko kasi sabi ko, hala, hindi ko off Wednesday. Kala ko June, Saan mag-baby shower mag-isa ba? What time? June 24. Saturday pala. Mo na yan. I-request mo na yun ang off mo na yun. Alis na si Chona. Tsaka si Baby Holly. Yung madami, yung camera lang kayo. Next time. Uy, May vlog ko kami meron. Oo, meron ako. Sige, i-ring kita agad-agad. Ate. Bye! Ayan. Bye! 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 Mamimiss ko yung batang yun. Oh, wala na. Ay! She looks happy. Hello! Ate, ito ha, boyfriend. Oh, sige. Ikaw kuya yung Sabi ko, hi, Tita Ray. Hello. magandang umaga. Magandang hapon. Magandang umaga. Di na nga to speak Tagalog? Di na? Say, what is kanin? What is kanin? Oh, they're shy na. Si DJ. DJ, say hi to Tita Ray. Hello. Look, what is Luke Holly then? He's doing home. Hello. Pili na tayo. Do you play go? Do you play go? Do you play go? Ano pangalan yan? Ito ang pangalan? DJ. Meron silang game. Dapat ikakat namin yan kung ano yung circumference ng tiyan ni Kat. Yan ba yun, te? Sure ka? Sige, ikaw. Dapat makuha mo to. Perfect. Oh. This is cheating. Uy, okay lang naman. Ang gak naman yan. Oo nga eh. Sige, Mia. Hello, ako next. Ay, kasya sa akin. Ikaw ah? Kala ko anong gagawin niyo. Oy, Ulong laki. Baby food challenge. Si Lyra yung representative namin. Go. Yay! Filipino version. Pinag mo kasi agawang buko. Agawang buko. Bigla lang pala. O, pwede? Game na? Turuan game. Pwede na daw. Ready. Yay! Yay! Perfect. Nag-open sila ng gift. That's Mia's gift. Sa'yo yun, Mia. Ano laman? Aww. Blankie.
Oh, that looks really nice. You had to put it on your bed, Catherine. You Yay. had to put it on your bed. Yeah. Talagang binalot mo talaga. I-open nila yung gift ko. Ni Race. Gift namin na Dan. Ni Race and Dan. from Race and then. What is it? Oh, yeah. You know what this is. I was there. You were there. Sorry? Oh, hindi ko alam kung ano to. Oh, there's no price. I know there's a receipt on it. There's a receipt. You guys chose it. There's no You got a price. cost anyway, so the receipt is You know how okay. much it was. That's what you worry about. They requested for it. Oh yeah, from their wish list. You're welcome. Can I put it back? I'm filming you. Yeah. Places. Get the other Di ba stuff. ano niya yan? Wish list. Wow. Thanks guys. You're welcome. Galing kay Ann. Cute. Malaking ano. Bottle. Para sa ano yung malaking bottle, Day? Coin bank. Ah, okay. Sige. Mamamatay na tong camera ko. Sige. Sige, go. Guys, Guys, loving this, guys. tatlong camera mo. 3 cameras, girl. Oh my gosh. Tatlo. Tingin. 1, 2, 3. Yeah. Okay. Story time. Ito na yun, napalugaw ko doon. May kailangan ako gumawa ng channel ko na eh. It's Lovely's Time. True. Gusto ko. It's Lovely's time. Tatlo na yung anak Ay, ko. oo, it's Judith. It's Judith. It's Lovely's Time. Sige. Sige na yun. Di ba? Sige, huwag ka magalit. Ba't galit ka? Version na Australia, dahil. Ba't ka galit? Hindi gumawa ka. Oo nga. Sige. Subscribe sa akin. 1, 2, I-subscribe nyo, please. Lima lang. Dahil guys, ulit-ulit Wala lang. nga Hindi akong para maraming channel. views. Ay, yung asawa ko pala supportive. Ipa-repeat mo sa asawa mo. 100 times niyan siya. Yung mga anak mo din, channel mo lang. Bigyan mo ng tablet. Alam mo, natuwa talaga sila nung Yung mga baby mo. Many times yung video mo, ganyan. That's my money. That's my money. Diba? Hala ka, bes. Andiyan na. Nakatutok. Ito na Andito ka din. Ang gulo ba? Mapayat. Oo, oo. Yung side mo maganda. Ano ka, Ganyan, pwede. Buntis ka ba? Si Lyra. Ito din kasi maghihain. Mahihain ka din. Ayun, o, tingnan mo. O, ay, isa pa. O, Nahihiya. tingnan mo. Oh, guys. Magko-closing daw siya ng vlog. Kailangan may quotes. I have the heart to give because I know the feeling. Ay, hindi. Balik. Okay, pause. I always have, I always have the heart to give. pause niyo muna. I always have the heart to give because... I have a big heart to give because I know how it feels to have nothing. Ah! Wala na, nabasa ko na kanina. Nabasa niya sa wall. Bongga. Closing na ano mo na. Oo, sige. I-close mo yung akin. Okay, guys. Guys. Forget to hit like, subscribe, tama ba? And leave lovely comments. Oh! That will be all things. It's lovely time. It's lovely time. Tomoy, maganda yun. Oo, sa'yo yun. Kuhanin ko na yan. Dahil mamaya, magpabili ako ng camera. Bahala. Magpapabili siya ng camera mamaya na. I-order mo na. Pwede ba yan? Dahil? Oo! Meron ba nag-SLR na naka-ano? Oo, si Aisha. Ganyan siya noon. Uwi na kami. Uwi na kami. Bye, Buntit. Wala na akong battery para mag-close ng vlog. Ay, oo. Yung kay I-close mo na lang mamaya. Hindi, may closing na ako sa'yo Oo, diba? Ang habang anay. Nasa bahay na kami, guys. Kanina pa. Kaya lang, ang tinawagan ko yung pamilya ko. So, yeah. And matutulog na ako kasi pagod na ako. So, I will see you guys next time. Please like, please subscribe. And be good. Good night. Good night, Beth. Good night. Bye. Ang saya today.